There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Jesus, Magandang hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome po naman sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw ning Webes, petsa 30 kang bulan ning Enero 2025. Ngunyan daw ako nagpapasalamat sa mahal na Diyos, buhay pa man kita. Thank you very much po sa kamusta bumati sa kuya at yun nga na nasisibot ako ngunyan sa napapasalamat sa Messenger, saka sa Facebook. Nagpapasalamat po ako sa Indo, sa Indo ka sa kuyang kumpliani. And by the way, sa kuyang DCGB family, thank you very much, and of course sa Dominican family and sa Bombase family, okay? Kasi bagong aga, ako po ang naatasan mag-misa, digdi sa muya sa kumbento. At yun nga, magayon ang ebanghelyo, tama-tama, maging ilawan ka. Yang ilaw, okay? Ilawan. Kasi ang ilawan, nagtataon ng liwanag. Ang ilawan, dapat maging ilawan. Mag-ilaw. Kaya magayon ng mga tugang. Sabi ko nga ni, how can I be a light to others? Okay? Well, binigyan ko nga ni na acronym ang LIGHT. Okay? Light, So, ano ang importante diyan? Ang L stands for live. Sabi, isa buhay. Live in the goodness. Yan. G, goodness, hope, and truth. Yan. Kaya mabuhay kita ang may karahayan, mabuhay kitang may pag-asa, at mabuhay kita sa katotohanan para kita maging tunay na ilawan. Okay? Kasi ang ilaw, ang kapayapaan, ang karahayan, goodness, nakatatao sa tuya ng liwanag. Kaya magay pag ikaw nabubuhay sa karahayan, nagtatao ka ng liwanag. Pag ang tao nabubuhay sa paglaom, nagtatao ng paglaom, nabubuhay ka sa liwanag. Ang mga taong di nabubuhay sa paglaom or hope sa English ay nabubuhay sa karimlan o sa kadiliman. Yan. At the same time, sinasabi, kung ikaw nabubuhay sa katotohanan, nagtatao ka ng liwanag. Kaya yun ang sa kuyang acronym sa buhay. How can I be a light to others? Ang sabi nga ni, mabuhay ka sa karahayan. Okay? O sinasabi ko sa diri ko, Butch, mabuhay ka sa karahayan, bakung sa karautan. Okay? And by the way, ina nga ni, sabi magandang umaga po, Father, sign on and sign off habang nabubuhay, DCGB, Oy family. Yan, talaga nagdadog ang Oy family sa tuya lagi. Okay? Okay, sa tuyang mga tugang na Chinese, again, bako sa namang kasuhapon sa Chinese New Year, but every year is magayon mga tugang. And of course, gusto kong batiin din pala ang gabos na mga nagdadangog sa tuya, digdi sa DCGB News Online, at the same time doon sa 729 kilohertz, sa indang mga radyo, sa transistor. Kasi ngunyan baga kaya magayon ta napapakinggan kita bako sa naman sa transistor radio, kundi kita napapakinggan na nadadawog na kita sa buong mundo sa paagi kay inihong web, Kaya magayon talaga kadako na kitang naaabot kunya ng panahon. Bakung araw kitong panahon
na pag okay, thank you very much, sabi sa DCGB, happy birthday po, thank you, yung DCGB family. Okay, so mga tugang ko diyan nandiyan sa DCGB, so mga sa tuyang mga technical, sa tuyang mga katawang-tabang kami mga tugang, mga broadcasters, kung kami mandaing tabangan kan sa tuyang mga technical, wala din kami. Kasi parang katawan yan eh. Ang katawan baga ng tao, binubuo ng payo, binubuo ng kamot, binubuo ng paa. Kapos yan, we are one in the family. Nagkakasaro sa pagtarabang-tabang. Yan ang buhay, mga tugang. Kaya ngunyan, siyempre, magayon naman talagang pag-urulayan man mga tugang ang manunungod sa buhay. Okay? Doon sa buhay na kung saan ang buhay tadigdi sa kinabangan ay talagang may purpose. Sinasabi nga ni talaga ang birthday iyan nga ni mga tugang sarong pagpapagirumdum sa tuya kang grasya, kang biyaya, kang balaog na tinatao sa tuya ng Diyos. Kaya mga tugang, iyan talaga. Kaya ako nagpapasalamat kasi actually doon sa acronym ng LIGHT or LIGHT, ang isaro talaga duman, live in gratitude. Okay? Ang taong permi nagpapasalamat, ang nabubuhay na tao sa pasasalamat, perming nagtatao ng liwanag. Kasi permi nakakahiling ng liwanag. Ang mga tao bagang ay nagpapasalamat permi dahil nakagreklamo nakapagtatao ng liwanag. Kaya sabi nga, you have to illumine, not simply shine. Kaso sarong aldaw na pag-usapan namin ni Father Joseph iyan, na hindi ka lang nagkikinang-kinang, kundi ka nagtatao ng liwanag. Yung illumine ang apod kaan, nagtatao ng liwanag. Baga kang inihong bulan, nag-i-illumine. Arog bang ang gibuhon ta mga tugang, nakita nagtatao ng liwanag sa lambang sarota. Kaysa nga ni kita maglakaw sa kadikluman. Yan. Kaya sabi ko nga ni, kaya itong mga kita baga binunyagan, tinawang kita ng kandila. Tinaw sa mga magurang ta o sa mga ninong tang kandila. Itong kandilang ito, simbolo po ito ng liwanag. Na kita mabuhay sa liwanag. Mabuhay kita sa liwanag ni Kristo. Yan. Kasi sabi nga, nakikibahagi kita sa liwanag ni Kristo. Yan. Magayon yung pag-urulayan ta. So anyway, sabi ko, mabuhay kita sa liwanag. Yan. Okay? So, magayon na mga tugang na talagang sabi ko, gusto kong i-share sa inyo mga tugang ang sakuyang naging parang homily kasubagong aga sa mga tugang ko. Kasi sabi ko nga ni, sa loob ng 6 na dekada, 60 years na, no? 60 years plus. At siyempre ang sendong lingkod ay 67 na. 67. Pighagad ko sa Diyos na tawan manggirare ako ng halawig na buhay. Halawig na buhay? Alam mo, depende kung talagang itatao sa kuya. Pero nahiling ko man mga tugang na ang samuyang erensya baga, nasa jeans dahil yan, na si Papa nagadan, almost 90 years old. 3 months to go, 90 na siya. Si Mama nagadan, 93. O kahit siguro, kung ako niginin Diyos, mga 19, ito, at the 89 or 88 years old, okay na ito. Pero siyempre, ang dahilan kung bakit ko pa gusto mabuhay ng halawig hindi man sa pagmamalaki, kadakot pa man kitang pigpaparatarabangan na miski nga ni dipisil baga. Pero alam mo, magayon talaga pag nagkakatabang ka. Kasi ini nga ni, doon sa letter C, sa pangalan ka acronym ng BUTCH, Butch, yung sinuman is more on compassion. Okay?
talagang yan makatabang ano. So makatabang. Okay, gusto kong batiin ang sa kuyang mga pinsan na patuloy hanggang ngunyan nag-greet sa kuya ano. At sa gabos na mga nagdadaog sa tuya. Okay? So anyway mga tugang, pwede tabi ka mo magduman sa DCGB News Online. Yun na nga ni maduman ako sa DCGB News Online. And by the way, yaon pala na ko digdi sa sakuyang kwarto ngunyan. At yan, pagkatapos kay ni, igwa kami ning, igwa naman akong gigibonig di sa university. And by the way, wala namang pasok dito, asynchronous sila. Pero igwa po ako ning BEC, yung Basic Ecclesial Community sa sarong department. Kasi yan po, nag-iikot kami digdi. Parang so tataraw mo ning kagurangnan, mapag-urulay-ulayan. Yan naman talaga maganda pag-urulayan talaga ang mga tataramon ning kagurangnan. Okay? So, yan mga tugang. Kaya, siguro, ang pag-urulayan tangon yan, kung paano kita talaga makapagtao ning liwanag sa lambang saro. Yan. How can we be a light to other people? Yan. Sinabi ko nga, mga tugang, na sarok sa mga bagay na makatao kita ning liwanag kung kita nabubuhay. Kasi ang pag may buhay ka, may liwanag ka na. Ano? Liwanag. So, natandaan nindo na sabi ko nga nang tinawang kita ning ilaw kay itong binunyagan. So, igwa kita ng ilaw. At sana ang ilaw na yan nakakatabang sa mga tao na makatao ning kaliwanagan. Okay? So, yan mga tugang. Anyway, babalik gira si Father Woods pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 16 minutos, makalipas ang alauna ning hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2
2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today. Okay, balik po kita giraray sa programang Waray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan na daw ning Webes, petsa 30 kang bulan ning Enero 2024. At ingani habang kasubag-o kita nagkakaigwaning break, nagpapasalamat po ako sa mga tumawag sa akin. Happy birthday. Yan. So pinag-uurulahin talaga birthday buhay. Ako talaga ay pinanganak January 30 ng umaga, kahit sabi sa sa birth certificate, by the way, kasubag ungani pag misa ko, so sabi ko saro sa mga intention ko na pinapangaji ko si mama saka si papa, si mama saka si papa baga nawara na digdi sa kinabaan, pero kung daisinda wara man ako digdi sa kinabaan. Kaya permi ko sinang pigpapangaji si mama nagadan kang 2017, parte ni papa 2017. June 25 si mama nagadan. Okay?
So, and then, si Papa naman, June 20, June 29, December na pala, December 29, 2017. So, syempre mga tugang, ito ang pasalamat ko sa inyo. Ako, sabi nga ni, si Mama ka itong pag-aki sa kuya, si Sarian. Yan, okay. So anyway, mga tugang, balik kita giraray sa sinasabing hugot ni Father Boots, ang tataramon ning kagurangnan, ang marhay na bareta. Kasi mas magayon mga tugang, araw-araw, aral daw, sa tuyang basahon, paghurup-hurupan, o sabi nga sa Tagalog, pagnilay-nilayan, ang marhay na bareta, ang mabuting balita ng Diyos. Kasi araw-araw marinig natin ang salita ng tao. Pero araw-araw din dapat marinig ang salita ng Diyos. Kaya nga, yun ang sa tuyang hugot eh. Kasi alam mo, hayaan mo na yung mga taong magsalita tungkol sa ano ang nangyari sa kinaban. Pero bilang mga mananampalataya, o bilang, lalo ko, bilang pari, dapat sabi nga ni, ikalat, ipahayag ang mabuting balita ng Diyos. Yan po talaga ang unang dapat gawin ng isang pare. Hindi yung salita ng tao ang kanyang ikalat, kundi ang salita ng Diyos. Kasi yun na nga ang problema sa atin, ang narinig, salita ng tao, pero ang salita ng Diyos ay hindi na ipaparinig at minsan hindi rin natin na ipapabahagi sa kapwa. And by the way, gusto ko rin batiin pala si Jeril Aranya. Thank you very much, Jeril, sa pagbati mo sa akin. At sabi ko nga sa DCGB, kasi pinost nila yung birthday ko. At maganda yung picture na nilagay nila doon sa DCGB. Yung talagang nakita ko, tawang-tawa ako kasi si Father Boots Gausing. Ano ang Father Boots Gausing? Sa Chinese, masaya. Okay? Gausing. Okay? So, yan. Gausing. Okay? Masaya tayo. Kasi nga, buhay. Habang buhay, habang tayo buhay, ay may mga dyan, mga problema sa buhay, pero alam mo, tanda natin na ikapababayaan ng Diyos. Lalong-lalo na kung palagi mong binabasa, isinasabuhay ang salita ng Diyos. Yan. Maganda yan ha. Ngayong araw na ito, 30 kang bulan ng Enero, ika-3 linggo sa karaniwang panahon in ordinary time, Huwebes, ang pagbasa sa Ebanghelyo, kasi yun ang kinukuha natin. Pwede man sa unang pagbasa, pwede man sa Ebanghelyo, pero kadalasan, yung Ebanghelyo kasi, yun doon natin malalaman talaga yung kay Kristo yun, sa pangyayari ni Kristo. Kasi sa Old Testament, yung tungkol kay Kristo, yan mga tungkol kay Kristo yan. Pero sa Ebanghelyo, si Kristo mismo yan. Okay? Yan. Ang Ebanghelyo sa araw na ito mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 4, talata 21 hanggang 25. At sinabi niya sa kanila, dumarating ba ang araw para takpan ng salop o para ilagay sa ilalim ng higaan? Hindi. Inilalagay ito sa patungan. Yan. Dapat ang ilaw may patungan. Walang nalilihim na di mabubunyag at walang tinatakpan na di malalantad. Yan. Makinig ang may tainga. O dito sa unang bersikulo na binasa natin, ang liwanag kasi mga tugang, talagang ipapakita sa iyo ng liwanag kung anong klaseng kulay talaga. Hindi nagtatago. Alam mo, ang liwanag number 1, hindi ka maitatago ng liwanag. Nang ako po ay isang artista pa. Artista ka ba, Father? O siyempre, 3 taon din po ako mayroong programa sa television, sa Channel 9. Noong 2000,
5 hanggang 2008. Ano? Ako po ay tuwing Sabado na mapapakinggan at nakikita sa Sharing in the City na ipinagpatuloy ko po nung panahon ni Father Sunny Ramirez. Sabi ni Father Sunny sa akin, Butch, ipagpatuloy mo yon, Sharing in the City. At ngayon, ay may bago naman si Father OG, pero hindi na Sharing in the City, Sharing from the City. Yan. So, at 3 taon po ako doon sa TV, at naalala ko tuwing alas 5 ng Huwebes, ang call time kasi namin doon, ang taping namin, kasi taping yun hindi naman kami nagla-live. Bihira ang live mi doon tuwing Huwebes ng hapon, alas 5, pupunta na ako doon sa, sa Quezon City, sa, Capitol Hill ba yun? Sa Broadcast City, sa Channel 9. Kasi nandun pa dati noon, Channel 9, Channel 13, saka pa yung channel na yun. 3 yun nandoon. So, nandun kami lagi. At doon mga tugang, siyempre kasi kailangan, bago ka haharap sa television o harap sa camera, so may make-upan ka pa. At doon sa make-up room, maliwanagon. Maliwanag. Kaya nga, ang inyong lingkod nung panahon, mabuti-buti na ngayon, ang aking mukha ay makinis na rin. Pero nung panahon, grabe akong tigidig. Ang dami kong tagyawat Pero sabi sa akin, huwag ka mag-alala, Father. Meron tayong concealer. Anong concealer? Yung nilalagay sa mukha para makonceal na itatago ang mga tawag nito? Yung mga butas-butas mo sa mukha. Grabe. Pagkatapos, yun nga, alam mo, sa ilaw kasi, sa ilaw, talagang ipapakita sa iyo kung anong kulay, Kaya ganun po talaga nangyari. Ang ilaw. Yun, talagang sabi nga, walang lihim na din mabubunyag at walang tinatakpan na di malalantad. So, ibig sabihin, ang liwanag, talagang, it will, magsasabi ng totoo. Kaya sabi ko nga para maging maliwanag, you have to live, yung sa acronym ng LIGHT, you have to live in truth. Kasi ang taong nabubuhay sa katotohanan, maliwanag. O transparent baga, maliwanag. Kaya yan ang mahalaga sa buhay. Tayo ay nakapagbibigay ng liwanag. Yan. Sa pagbibigay ng liwanag, maliwanag nga. Dahil ikaw ay ilaw, ang ilaw na yan, of course, are meant to benefit other people. Tandaan natin. Kaya yung talino mo, ay hindi para sa iyo yun. Halimbawa, matalino ka, pero hindi mo ibinabahagi, wala yan. Parang, lang yan. So, tawag yan, sayang. Kasi, halimbawa, ito nga may liwanag, pero hindi naman nakikita ang liwanag, useless po yan. Kaya sa mga tuwid, tayo mga Kristiyano, bilang liwanag ng mundo, na makapagbigay tayo bilang ilaw ng mundo, dapat tayo makapagbigay ng liwanag sa pamamagitan ng ating pakikibahagi, o pag-share. Kaya i-share natin ang liwanag na yan. Ano ang liwanag na yan? Yung pananampalataya natin sa Diyos. I-share natin yan. Yung halimbawa, yung pagtubod mo sa Diyos, i-share mo yan. Sabi nga, miski sa kaaraman, knowledge, yung mga ang tao may kaaraman. Kaya nga, ang pagtuturo, maganda po yun kasi may natututunan ka at yung mga natutunan mo ay iyong ibinabahagi. At marahil sa ibinabahagi mo, marami ang natutulungan. Yan, parang ganito po yan. Yan ang gusto ng Panginoon, na ang ilaw natin, ang ilaw na yan ay hindi na dapat para sa atin lamang. O tingnan mo, kung ang ilaw na yan, naalala ko yan if fire, okay, it's
for itself, it burns. Ano? Nakakasunog. Ano? At pag nakakasunog yan, hindi makapagbibigay ng liwanag. So therefore, parang ang ilaw na yan, hindi makasunog, i-share mo yan. O, tingnan mo, nakakatulong. Halimbawa, pag nagsaing ka, nagluto ka, o, tingnan mo yung liwanag na yun, nakatulong kaya nakaluto ka. So in other words, ganun po sa buhay. Kaya nga yung ating mga talino, yung ating kakayahan, yung ating buhay, kinakailangan i-share yan. Sabi nga hindi sabi dito, hindi tinatakpan o itinatago o inililihim, kundi ibinabahagi. Okay? Sabi nga kaya mahalaga pong dapat ibahagi ang mga bagay na mabubuti. Kung ang masama, itago mo yan. Mga sama, huwag mong ipaglandakan yan, kundi itago yan. At kung pwede, iwaksi yan. Tigilan na yan. But anyway, babalik nila si Father Boots makatas ka mga pagirumdum. Ang oras tabi ko yan, 35 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Pagtunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. United Home Kinilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Terming nagdadaog sa tuya. Rainy afternoon. Totoo yun po. Masupanggi pa yung uraneni. Grabe talagang uran. Hindi nagpupurupundo. Ano? Sa ibang lugar nga ni daw. Baha na. Ano? So ingat lang tabi kita. Ano? At gusto ko pong batiin si Dean Ricaport. Ano? Nagdadaog sa tuya ngunyan. Ano? Thank you very much, ma'am. At siyempre kay attorney, thank you very much sa indong pag-antabay ka sa tuyang programa Maray na Hapon. And gusto ko pong batiin din si Joanne Mores Lucinario. Good afternoon. Sabi niya, happy birthday, Father. Okay, mga tugang. So, yan sa sa tuyang pinag-urulayan, manunugod nga ni Iniho duman sa binasatang Ebanghelyo na kung saan sa Ebanghelyo niya na aldaw, magayunon ang gustong ipaggibo sa tuya ni Kristo. Na kita dapat i-share ta ang liwanag sa iba. How can we share it to others? Alam mo, maraming bagay na masishare natin ang mga bagay na iyan. Okay? Saro nga ni, sabi ko nga ni mga tugang, how can we be a light to other people? Be kind and compassionate. Baga, parang ikaw maging liwanag at nagtatao ng liwanag sa mga tao. Be kind and compassionate. Kung sa Bicol, maging rakon. Alam mo, ang problema kaya sa mundong violence, cruelty, masyado nang malupit. Well, sasabihin, di, dapat kasi tama. Well, okay yun. Tama. Pero sometimes it may be right but not good. Yan ang dapat tanda natin yan. Because ang mo pala is simply dahil sa batas. Sinusunod natin ang batas. Well, ang batas, nakakatabang din po yan. But there is the highest law, which is the law of love. Yan, tanda natin mga tugang yan. Akala kasi ng iba, ang batas ng tao, yan ang pinakamataas na batas. No. The law of God, the law of love, is the highest law. Yan, tandaan po natin yan. Yan ang pinakamataas na batas sa mundo. Pero ang sinusunod natin yung batas ng tao. Well, There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa an RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If
symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kantes, daasin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, pag-alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. There's no time like Okay, sorry po kasubago mga tugang kasi nagkaigo kita ng technical problem dahil bigla po digdi sa UST sa Samuyang Kumbento na nawara ang internet. O dahil kumahalingani ta nagbalik giraray. Ano? So anyway, balik kita giraray. Sa tuyang programa maray na hapon with Father Butch. Sana po padagos man kamo giraray na nagdadangog asin nakakanood. Yan. Kasi bago pingin pinagkunalayan tanga mga tugang, manunugod sa Ebanghelyo niyan at sinabi niya sa si Kristo, sinabi niya, isip-isipin ninyo ang inyong narinig sa sukatang ginamit ninyo, susukatin ang para sa inyo at higit pa ang ibibigay sa inyo. Bibigyan pa nga ang mayroon na ngunit ang wala ay aagawin pa ang anumang nasa kanya. no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hallelujah. Praise Jesus, the mighty Lord of all. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present to serve the Lord. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present to serve the Lord. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Jesus, He died for me. The shepherd gave His life for the sheep. Now I'm free. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Okay, mga tugang, tayo po ay nag-transfer sa telepono kasi ngunyan wala tayong internet at mga tugang nawawala yung internet sa mga ibig sa kwarto. At yun nga ni, pinag-urulayan ta kasubago na anuman talino na igwa kita sa tuyang i-develop yan. Ano? At sabi nga ni na pakinabangan kasi ang gusto ng Diyos sa buhay ta naman tinataon sa tuya, dito sa yangon. Ano? Tinawag kita ng buhay,
dapat sa tuyang atamanon ang mga bagay na tinataw sa tuya ng Diyos. Kada ita rauton, ano? Kasi anong nangyari ba lang yan? Minsan inaabuso ta. Sabi nga, inaabuso ang kalikasan. Ano? Kaya, ini nga ni, ginawa ko ng buhay ng Diyos na gamitin ko ang buhay na iniho para sa sakuyang sarili sana. Ano? Kundi parang ang ibang tao din, maano ito, ibang sabi nga ni, makahiras ako ng liwanag sa ibang tao. Yan. Kasi sabi baga naman sa Ebanghelyo, magayon ng mga tugang ito na ang ilaw, ikag sa ilawan, bakung ikaag duman sa irarong kang kama. Kung ang ilawan ikakaw sa irarong kang kama, malilitsong ka kayan. Madadangdang ka nga. Sinasabi ko kasi bago, if fire, it's only for itself. Ano, pag tayo mga makasarili, masusunog tayo. Ano? Kaya bako para sa tuya sa naiyan. Tinao sa tuya ng Diyos yan, bako para sa tuya sa na. O arog bakan na nilika ang lalaki at ang babae, bako para sa lalaki sa na o babae sa tuya. Sabi nga, paigwaning yung ning tao digdi sa kinabaan. In other words, ang magayon na challenge mo niyan sa Ebanghelyo, sa daw na Eneho, sabi nga ni, atamanon ta, palaguin natin yan, pakinabangan natin yan, at masayang, dahil sa pagsayangon. But anyway, mga tugang, mag-iingan kita giraray sa Sabado, sa agad ay Biyernes, maya ako dyan. So, sa tuyang tutukaron sa Sabado, mga tugang, ang manunungod sa Ebanghelyo para sa Domingo. Anyway, giray si Father Bus na nasa ako niyan, bako na nasa sa internet, kundi nasa telepono, na ginagamit ko po ang aking cellphone. Okay, thank you very much and God bless everyone. Thank you very much, Dal, sa tuwing technical at sa ating IT production, nandiyan si Jerome Martinez. Tandaan po natin mga tugang na kita maging liwanag. Mamuhay, live in goodness, hope, and light, and truth. Okay? So, yung para magpakapagtao kita ng liwanag sa lambang saro. It's better to give light rather than to curse darkness. Okay? Sabi, bagay nga, even just light one little candle. Okay na po yan. Rather than to walk in darkness. Okay? Remember, we are all a blessing. Okay? And let's stay that way. We are a blessing sa lahat mga balaog ng Diyos. Maraming salamat. Diyos mabalis po sa inyo, boss. Ini si Father Boots po ba si OP, ang here si Ligaspi, at nagka-cellphone mo niya, tanda kitang internet. God bless you. Bye-bye.